puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Radyo Balagon ka ito, DCJB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan, always number one, DCJB, 729 kHz, enot sa Bareta, enot sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas, oras po alas 3:05, alas 3:07 na. An oras hatod sa Indokang Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Good afternoon, uya panitalias kan pang alas 3 na bareta na atraso ang pigigibong clinical trial kan Japanese anti-flu drug na Avigan sa Pilipinas. Ini ang sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere dahil sa kawaranin kwalipikadong pasyente kan COVID-19 na may kakonsiderar bilang mild case. Sigon kay Vergere, sa saindang pinakahuring datos kasuhapon, Nobyembre 5, apat sana sa kinagkaipon na sanggatos na COVID-19 patients ang naisalang sa Avigan trial. Paliwanag ni Vergere na ang Avigan sarong tablet na bigatao sa mild case na pasyente asin kaipuhan nagibuhon sa sarong hospital setting. Siring man, dahil sa padagos na pagbaba kan kaso nin COVID-19 sa nasyon, wala nang masyadong mild case patient na nagpapa-admit sa mga hospital. Dahil ang digdi, sinabi ni Vergere na sa ngunyan, pinag-aalanan kan sa indang clinical trial team na ipinapautob na protocol manungod digdi. Iyan po ang pang-alas 3 na bareta sa DCGB. Sa inyong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DCGB. Merendal na, merendal, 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 merendal. Alas 3 na. Oras nang I-text mo, i-upload mo, i-chat mo. pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo. Merendal na, merendal, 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 merendal. Damarian, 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 damarian. Bakit walang lumalabas na salbatana? Natawar ang galuwas na tugtog sa sakuyang bigipindot. Wala. Aha. Iba talaga ang nagluluwas. Sandali. Ayun. Pangyari sa Maabakas. Oy, kumusta lamang kita dyan? Maray na hapon tabi sa Indogawos, Kabikulan, mga Bicolano sa inyo na partikan mundo. Kumusta po sa tuyang hapon? Mga kababayan sa bilog na Syudad de Legazpi, good afternoon po sa Indogawos. Daraga Albay, good afternoon po. Mga parantabay niya to, mga tugang sa Kabikulan. Mga Bicolano, sa inyo na partikan mundo, kumusta ka mo dyan? Kami po nagapaabot girarinin pangumusta sa lamang miyembro. Kan bilog na family hanggang po kitang 7 o'clock, alas 4. Hi! Ano nangyari sa kuya? Yan, gari naman. Makusugo no. Sira mo na James Coffee? Anyan. Bakit walang sound Ronald? Ito, ay baka natin eh. Na 1, 2, 3, 4, 5. O tama ba ka? 5. Baka may nakamute. Wala. Wala talaga. Wala. Di sa inutan? 6. Alright. Wala man.
Gapunta karon na. Yun na kasubago, naglaog na baga kasubago. Yun na kasubago baga naglaog na. Napano daw, tagariwara lamang. Anyway, sige, warang nangyari. Wala man mangyari. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon, Kuya Ed. Yes, good afternoon po. Bakit ang sabi ko, sabi ko, muna ako dahil kami tubig sa Anislan. Tulungan daw na tabi. Anislag. Yes. Si Sey po nag-supply sa Indok tubig. Hindi po sa prime water. Prime water. Apo din na po sa prime water. Ito yun dapat na magsimbagkan sa imong hapot mo. Apo din na po. Apo din na. Grabe. Apo din na. Ha? Apo Hindi dan ko mo sa magsabi prime agad water. ng numbers. Apo dan mo sa on the air. Apo dan mo on the air. Anong mensahe mo sa prime water? Sige daw. Yata, badoy kaming tubig dahil lamang nag-advise kunwari dati go kami sa generator, napig papaandar nindang, unyan nga tata dahil lamang tulungan daw na kami dahil nagkarigos. Ay, sus ko. Grabe na ang parang kan, Manay. Yes. Grabe na ang parang kan. Medyo, paano yan? Gari. Nagatuloy na. Oy, Manay. Apira kan magatulong. Gari, ma'am, lingo na. Ade, ma'am, magari marauto naman ang parang kaan. Yung tabi, Kuya Ed. Garo, day naman ang kaya sa ngunguhon kang kanding. Sabi na at Kuya Ed, digdig, yung generator na sa Anislan, pinadaran daw dyan sa Daraga. Oh. Kapilo ko dyan ang tubig. Nataman tarog yan kayan daw na sitwasyon na yan, adi. Ano? Ang galunan. Ata na nga ni. Di man May lamang sabihin kami digding sukat, kami kami nawawaran. Ang prime water man ay burungog na. Mas maray pa sa Daraga Water District kay ito kasi may takla ora piling may tubig. Maray palugod ang binugtak sa prime water. Nga ni na, isus ko. Paano na yan? I-aransin na kami digdig ko yan. Mas kayo, magkatubig kami. Tanay na kami nakaugas kamot. Di mo nagreklamo si Agomo? Nagreklamo na. Anong sabi ni Agomo? Kaya hindi na nagtubay. Lato kontra ka na sa imo. Sarawan yun nini. Mapapalit na. Gari na kuhan, gari na mapanoso ng kuhan, pinusa. Bukangan yung kami Kuya Ed. Bukangan yung gibumi. Iyo tayo pahanap ko kay Renzo Water District, ha? Pahanap ko yun. Okay. Sige, salamat Adi. Salamat, abay. Grabe naman iyan na problema kang kon, adi. Marasa pa mambaya ini na prime water sa ini. Di man lamang nagkakaigwa ki ano ini. Di man lamang ki pag-iisip mga tugang na inda sa indo. Mga pagalon man kamo ma. Nagburog ta kamo dyan ki negosyo, tapos arog sa nakayan. Sabi ni Ate Nitz, wala akong dalang radyo at extra CP dito sa Kulyat. May pupunta ba? Mga 4 p.m. Ay wala po. Ate Nitz, baka Monday na lang. Okay. Ate Nitz, Ate Nitz Manzanillo, wala ka man palang kiradyo. Monday na lang tabi. Okay. Oy, kumusta lamang kamo? Ano na? Nal, kumusta ka, Nal? Ano kita? Naka-generator kita o kuryente na kita? Apik na kita? Apik na kita, ha? Nasa tuyang kuryente? Di may kuryente na kita? Digdi sa Imperial Court? Totoo, ilinganin do. Totoo man talaga sutuga baga ni Madam Nilda Sumera. Kan, kan mag-uron kami kasahaponan. Sabi niya, weekend, baka ngaya Saturday. Kaya lang, dahil siya nagtao ki definite talaga. Pero sabi niya, weekend. Minabot man hanggang sa kuryente, mga tugang digdi sa substation sa Washington and Bitano substation. May kuryente na po digdi sa Imperial Court. Sa harong gariwara. Ulok-ulokan ta sana. Tayo naman ang gari ng buhay. Di, suig batabi, mag-enjoy. Sudai, relax na muna ta. Ara si kaso niyang gabos, ha? Okay? Hello? Hello? Makusugo ng feedback po kang radyo. Pakibaba-baba tabi. Hello? Hello. Makusugo ng feedback. Pakibaba-baba po kang volume kang radyo ta. Ano yan?
Nawara talaga sa connectional ka music ta. Anyway, pakita to lang, paghahanap na lang ni Duha. Takasubago, mga tugang na mga pasado alas 10. Nagapod sa kuya si Chapat na Gutierrez. Nagapod sa kuya si Chapat na Gutierrez. Sabi sa ko ni Chapat, may good news nga niya kita, no, Re? Ano nga niya kung good news? Igwa nga niya, may kuryente na nga niya ang substation. Igwa na nga niyang kuryente ang substation. Tod-tod nga niya, may ilaw na kita. O, di very good nga niya ko, Chapat. Tod-tod man ang gadadangog ko na, ano yan, sa ibang mga duman sa Washington Drive, o sa Kataraning sa Inutan, paluwas, duman tabi sa may Cruzada LBD. May kuryente naman ang nagkariribok sa mga tao. Ang problema ko ron, sa dapdap na, digwa na? Igwa na sa dapdap? Oo, talaga. Digdi sa bilong sa sentro, igwa na? Tayo na, di man kaya. Kitang problema digdi na masyadong distroso, di ba? Kadumi naging bagyo. Hello? Migo, hapon po. Yes. Sana all, Actually, yaman ko tan sabihon ko. sana all may kadate na Rinaldo. Sana all, matawan na naman kikuryente sa mga pakuman dito sa ato. Na kung sendor kan ligas payment sana po, bayain na. Wala man kaming tigasahan digdi. Actually ko ta, ako kung di ba yun, alatong ko na lang magkakuryente man naman sa mo. Imposible man po. Nabilog Hindi, na pare. Washington Drive, may kuryente na. Ang Washington Drive na street, igwa, may palaog sa muya eh. Palaog Mayroon sa mo, po. bako man kami along the highway. Palaog, may palaog sa muya. Pasiring kami sa may buset, ano nga, sa buseng. Busing. Pasiring kami sa buseng, College of may Engineering. may duman am kuan, may mga nagkararapas naman eh, sa diyang ito. Pero pigibuan naman dang pagi. Da. Tako ko ta nang pakiuron ko kung pwede mabugtakan ta sa aga baga Domingo. Makatakot baga po naman ta nag-haloy Oh. na warang kuryente. Masalang kawang risk na na magkasulo. Ang problema ko man sa nasaga, takon na yung kuryente talaga. Magmamanaman ako kay ni. Bata ba ko na ako to magkuro ko so. Tapos ay masusupog ka pa magbalay-bay. Bata, si Mrs. Teo masok magbalay-bay ta. Busy man maglimpya sarong. So, aki mo po. Lalo na sa aki ko na. May mga homework, ano po kaan? Work from home. Suspended baga po ang klase. Dahil sa mga to, ako igwang mga, may pigatarapos sa trabaho ninda. So aki kong saro, yung pabalay-bayong ko. So, aki mo po ang pabalay po yun mo kung nasusupog ka po. Oh, actually, garorong na ka ng plano ko. Magtugot daw po. Gari, pwedeng tumugot siya. Tabi, may katayin ka ko, pwedeng sigid. Pasun mo man kan sige. Pipadala sa patakot. Pero po sa all, no rin daw ini. Iyo nga. Alat-alat to sana. Alat-alat No, to honestly po ako, natatakot po ako na matang nagahaloy na din kuryente. iyo. Mas makatakot ang sulo. Palipasan ta mo naging mga pirang aldaw, o sarong aldaw. Iyo, 24 oras ha. Taba ka pigas si kaso na. Pagkay pananggat, ano pong gibuhon mo? Dave, ako nang bala ka yan. So dating gawi. Iyo. Alat po, mga 48 hours ka mong broadcast. Di man migo, rayong pa man, di pa man. Well, di man ito sa tuya, makapiktar kimaray. Sana, huwag na. Oh, toto, tapos na ko sa pag-asa kung na-develop na iyo. Kairakan man po kita. Iyo po, iyo. Sunod pero ang semana. Sunod, ano na sana yan? Actually, gusto ko na kutang orasyonan niyan, kundi, pag-abot kaya sa mga bagyo buda kalamidad, may ituloy kan, si Bishop Lucilo Kiambao. Yan. Sama sa pong otoridad. Oh, di ko pwedeng pakiaraman na. Si Bishop Kiambao may abilidad kaya. Difícil na po. Difícil na. Tabaka kung iba nabuton tarigding. Sipag mo mo. Okay na. Salamat po. Sige, bye. Thank you. Oh. Ano nga na Sabi ni Father Jing, good afternoon, Henry. Malaba ka sa aga. May kuryente na ka mo. Ako tabi, Padre. May kuryente o day. Talaga naka-schedule ako sa agang maglaba. Grabe na so tambak kang labahan. Sana, umabot sa kuryente o dyan na bang gilamang, umabot sa mo.
Takunda talagang sa aga, manual ang makuro ko so kita kay ni Padre. Manual ang kundi itong generator, makisuya ko naman sa generator kang katanang mi. Baka lamang pwede. Di ba? Baka lamang pwede na masolusyonan mga tugang ansa tuyang problema na pighambang ngunya na panahon. Okay? Hello, good afternoon. Good afternoon. Yes po. Sana ulit may ilaw. Wala nga ni sarong tapos ika. Papaproblemon muna naman ako. Baby, naling mo na. Naling mo na, baby girl. Ano yung ako mo, baby girl? Wara. Saka. Bako na ura kang signal na maray sa cellphone mo. Makuha mo. Iguana ba ka? Iguana. Iguana pala. Iguana pala. Okay. Besa na, tabag iguana sarong. Gibon tamang gipagin na magkaiguaman ka mo, ha? Kaya naman nag-asa. Dahil kami kinabati kaso. Basta, aday ka mag-adit. Mag-ibon tang pagyan, ha? Iyo. Dahil ka mag-adit kayo ni Mapas ko na naman na walang ilaw. Taon-taon na lang dyan ito. Relax lang, ani. Relax lang. Dito madarayan sa init kipayo. Ang paitango niyan, diplomasya para kauronon, suapek, buda iba pa, nakita magkaigwang kuryente. Ano gagawin mo kung di na makuha sa diplomasya? Susko, madali man sana yan. Ang second option ta, orasyon. Third option ta, kung dahil na kaya, susko, di daranas akong ano. Dahil nakuha sa diplomasya, kung dahil sa orasyon, dahil hindi mo. Dahil na magparaputa ako, tabata. Napakalak magparasimbag. Okay na, baby girl? Ha? Tapos namin sa ilaw. Abay, sanat, basta gibon tang paagi yan, ha? Iyo. Okay na? Sige na ito pa. Sige, bye-bye. Thank you. Mapagalon pagkaoron ang gurang Ronald. Ade, pag gurang na baga, di pisilon man talaga pagpasabuton. Hindi nga na ito. Di naman nasa kakasaan. Kaya paguna mo. Ay, paguna mo nga sa gura. Dahil ito, yung masana po ito. So, iba dahil man. Hello, Paringal. Good afternoon. Yes, good afternoon, sabi Pade. Diyawan ako digdingon yan sa Ginupatan sa San Francisco kan Ginupatan. Pero actually ako kami digdi sa Morms Evacuation Center. Karibanan ko si Congressman Saldi Ko. Oo. Hello. Laptop dengan bagas so mga survivor tinitabi pa din duman sa nagkagardanan di sa barangay San Francisco. Ining saro estudyante ni kan Bicol University si Mary Rose Pernia. Naggadanan ini o kaya missing so Swina so tugang niya dangan so saro niyang tugang nagadan siguro ni si Mary Rose Pernia entrepreneur student sa third year sa Bicol University kaya tatabangan ini ni Congressman Saldi ko natawanan ni na laptop dangan ni si Maria Luisa Manrique grade 9 digdi sa Morms so arong mangani na was out dangan may tugang siyang mentally retarded yun yan napili na tawanan ni benepisyo niyan ni Congressman Saldi Ko and as of now pig resibina kan estudyante dangan kan magurang so pig taong laptop dangan utensils para pagluto and then may sabay pang bagas sabi VP and yung pero may pig papangako pang ibang benepisyo na pig-offer si Congressman Saldi ko digdi sa pamilya pig kakaoron tabi ang niya ni Congressman Saldi ko
makahirak actually ining malls ko niyan. Uni may announcement may nagbaba na order hali kay Mayor Ong Hoko palandig di sa Ginabatan na mag-iribakwar giraray ngo niyan. Dalawang sinda sa Mauraro tabi evacuation center dahil ini nga nipigibitaran ta naman sining low pressure na si Tonyo tabi padi kaya pasiguro na ngunyan ang munisipyo kan Ginabatan kaya ini mga residente digdi na yang sa mo sa iba pargare sinda sa Mauraro tabi padi. Okay, so Natatay-lilipat dyan sa Morms to Mauraro. Kamagayan padi. Natay-lilipat hali sa Morms pasiring sa Mauraro. Medyo ba ko kaya sigurado ining mons magataara mo ining San Francisco pa lang sa likodan sa nakan mons kaya delikado man giraray na kung magpara kuso ganuran baka maotruan lahar na maglaog digdi sa areang inikan mons sabi pare. Okay. Actually so yang nani baga so ini pala na Rene so kawatan baga digdi. Ang part kani aros linaw na ki mga baybay graba kan naging baha. I-describe na yan ni Jimmy. Iyo kaya aranihon actually ining mo talaga aranihon kaya inilipat nga ni sinda sa Mauraro tabi mo diyan. Nag-order lang sa order tabi. Ang niya na apo na receive kan information digdi Okay. Si Congressman Saldi ko may bigataram dawi sa pamilya. Yan pag-adala ng makatalik kasi wala na siya ina, no? Then, si Papa man pwede maano sa review. Dahil pa rin nasa no? Kung gusto ni Papa niya sa farm, may kitang farm. Diba sa kami mga dagabi, tawag tayo, trabahong medyo dahil pwede lang yun. Kung sa inyo, i-assess. Yan, tigo oferan tadi ni Nasabutan sa pigsasabi? ulitin ta yan. Dapat sabi ni Congressman Salde ko tabi malasarapi ka oron lang ining aki tatawan siya kay advice habang na-receive niya so laptop tabi pade. Okay. And yan. So Pirang laptop yan? Duway sige. Congressman. Dahil na siya. Nag-advise na dahil na magbalik. Congressman, pwede po tabi. Order kita sa DCGB. Siyempre tabi. Ay, Henry. Yes, maray na hapon tabi, Congressman. Yes. Opo, salamat ha. May na ito palang kamo dyan na laptop na pwedeng magamit kang estudyante sa pag-eskwela. Ano? Yes. Medyo maluya lang ang signal ta. Opo. Henry, kumusta? Yes. Okay lang po, Kong. Nakataw pa lang kamo ki... Opo. Yeah. Nadaw ka lagya. Yes, we're here sa Ginubatan and so kaya agadan kang sunagadan na family na tinawan pa ki laptop na at least makapagdiretso sila mag-adal. No? And matawan ka man ki livelihood training so sayang ama for farming dahil lang then so sa man nila na gadan so sa ako Bicol and sa San Luis Care Foundation matabang na sinda sa tulong aki na harak yun pa elementary 10 years old so nagako kita na mapaadal to sinaksi kay Rakman na sa isang ama farmer wala ng farm kasi natawag ng lahar na nag-flow. Yes. I see. Okay. So, halos gari may nakaplano na po kamo na direksyonin na tabi kung after kaya nakalamidad na yan, mahingga na ng buhay kang pamilyang yan pag nagkataon. Yes. Yes, Papi Henry. Yeah. Opo, okay. Sige Kong, good luck po sa Indo ha. Salamat, po. thank you. Salamat. Maluya signal ta. Yung audio po, medyo mahina. Sa telephone kita. Yeah, okay po. Thank you. Sige po, Opo, bye-bye. Thank you so much, Papi. Congressman, medyo maribo kayo na nag-advise na digdi so mga fire officials digdi para nga din sa pag-evacuate kan mga tao digdi hali sa Mons pasiring sa sa Mauraro. O yan, tinarawan pa ni Congressman Ki Corta sa mga senior citizens saka
mga badus. Sa mga badus pinarilin niya ini. At yan tinarawan kay kwarta ni Congressman Saldico. Maray talaga So yan mga digdiso sarong beneficiary si Maria Luisa Manrique saka si Bereros Pernia. Okay. Agad ang tulog ki mapasalamat si Maria Luisa Manrique. Nene, kumusta ka? Ano masasabi mo sa Pigtaw tabi sa mo ni Congressman Saldico? Maraming salamat sa pagtawag sa akin. Nakatabang ko sa kanya sobrang sa pag-isula ko po. Na-was out sa balay ninyo? Opo. Sige, naintindihan ko ang emosyon mo, nagaluha-luha na. Sige, salamat salamat Tabi. Salamat Maria Luisa Manrique, grade 9 student din digdi sa Moms Tabi Pade. Digdi si Saropa, si Mary Rose Pernia, makuha tamang reaksyon. Mary Rose Pernia, kumusta ka na nini? Survivor ka sa si mother mo sa kasi papa mo. Ako po. Kuya mo nagadan. Hindi po. Wala po namatay. Wala naman namatay. Ayun, yun. Pero nakasurvive ka mo so great, third year college ka na, no? Anong course mo? AB philosophy po. Ayun, okay. So ano masabi mo sa tabang na yan ni Congressman? Maraming salamat po kasi po malaking tulong po ito sa paggawa ko po ng mga papers po at mga school works po. Okay. Sige, salamat. Thank you so much. Thank you so much. Tabi, ayan. Okay, salamat Tabi, nanay. Okay. Sige, ayan Tabi, mga informasyon Tabi, pati, live digdi sa San Francisco Evacuation Center sa Moms with Congressman Saldico. Alam Mario, thank you. All right. Salamat Padingal sa report hali po dyan sa Morms area. Hello, good afternoon. Ay sus, makusogo ng feedback. Hello? Hello? Makusogon po ang radyo. Pakiluway-luway po kang volume kang radyo. Sabi ni amigong Jerel Aranya, good afternoon po kataning mi sa Sarong Iskinita, Iguana kan 1 PM sudigdi sa May Samuya, tabi wara pa, Purok 6 kan Lakandula Drive. Gugun Crossing Rinilisan at Sentro Purok arani sa Petron Station. Mapalista lamang po sa APEC. O sige migo. Ako nang bala kini. Salamat tabi sa APEC kay Mayor Rosal asin sa mga nagtabangani mag-facilitate na ma-restore supply kan kuryente sa barangay mi. Sa Giraray, Salamaton, asin Diyos Mabalos. Yan. Okay. Makisuyo man po mapudan sa radyo so daing number ng ang Converge Business Center na pigtao taso cable ninda na tatamaan sa wire mi sa APEC na connection sa duwang houses digdi sa 5th Street, Our Lady's Village, Bitano. Maga-fluctuate kayo ng kuryente mi. O yung ang pigisabi ta na inda kung may opisina tabi ni na Converge digdi sa satuya na lugar. O baka na nagdadangog. Sulin nyo danin duduman sa may 5th Street, nagkatama na sa linya kan kuryente. Henry, sa pag-asa po, iyo po mapon kita sa pag-asa, dapat maglaba ka tao dae magkakuryente, yan ang tunay na lalaki. Tama po, ata magdaing kuryente ko, talagang malaba kita. Sa Igbo sa Purok 8, sa Barangay 8, Purok 2, very good. Aranin na ini, dawan sa mo. Wala pa kuryente sa Central City. May update po ba kung natawara po kuryente sa Phase 1 sa Washington? Arani sa UST Hospital po. So iba po igwa kuryente. Pero dito sa parting dolo po kang Phase 1 nata daw tawara pa. Sige tabi. Tay forward ko tabi ni sa APEC na problema nindo. May ilaw na kamo? May ilaw na kami. Lat ko na. Digdi po sa tabon-tabon daraga, magkakuryente naman tabi. Yes, okay. Digdi po sa San Roque, wara pa kuryente. Tapos digdi sa Kataning Ming Arong, putol, pa-wire ninda. Okay. Pwede po kami magkaroon ng kuryente sa Barangay 13 Barrio. Sige po, tayo forward ta po I-report ta tabi ng mga concerns nindo tungkol sa kuryente sa APEC ta. Pigigibuhan man po kibagian. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon po, Tito Hen. Yes, good afternoon. Ito, Tito Hen, sa San Roque, wala pang kuryente. Inda sa nanoy, taba ko man ako taga-APEC.
Sige, i-report ko tabi ha, San Roque. Buong San Roque? Ano po? Iya, sige. Iya po. Ipaabot ko tabi ipaabot ko po. Iya po. Iya po. Okay? Sige. Tako ng bala ka na. Tayaw naman digdi. Buong San Roque pala. Kadakol na. Okay, sandali lang ha. Ito. Krusada po warang ilaw. Dakulong pala nini sa tulat-tulat tabi. Wala pa pong kuryente. Zone 2-4 bitano daipa. Dakulong pala. O sige, taon lang ha. Mga tugang, tababarasaon ko tabi ng mga text nindo. Ipa-forward na tabi duman sa APEC. Ansay do tabing concern. Sa Sabang daw wara pa man. May ilaw na po sa Tambangan, Santo Domingo, Albay. Salamat sa APEC. Santo Domingo, nakabot ng ilaw ang kuryente. Okay, sige po. Mga tugang, taon-taon lang magbabalik kami. Sandali, kumuston ko pala so. Agum kang sa kuyang dating profesor, si Madam na Joyce. Madam Joyce, good afternoon tabi sa imo. Tod, pagbalik ko, apudan tatabi so pag-asa kung ano na sa development kan low pressure ha, madali lang ta. Si Prima, maray na hapon tabi Prima. Good afternoon tabi kay Madam Joy Manhares Niño Franco. Prima, maray na hapon tabi. Sagom ni Sir Professor Rodel Niño Franco, relative me sa mother side. Sa ano ito? Sagom side. Sagom. Relative na misis. Primay, Joy, Niño Franco, Madam. Maray na po tabi sa imo ha. Okay? Sige po. Thank you po. May kuryente na kamo tabi, Sir Rodel. Primay, may kuryente na po. Ay, garo. Ano na kay Guan na kamo Tayaw na kamo dyan sa may area. Aral kamo sa highway. Okay. 3:34 na. An oras hatod sa Indokang. Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Judge Chewing Gum. Chillax, mag-judge ka muna. Safeguard. Safeguard. Make every wash a hashtag SafeWash with Safeguard. Nescafe Creamy White. May rollback sa Nescafe Twin Pack. From Ascoff, the #1 Vitex Segundo Elagundi Lift Cough Remedy. If symptoms persist, consult your doctor. Coco Crunch. Parang anak mo, maganda ang simula ng araw. Mag Coco Crunch All-in-One. May gatas na. Nagtatabang na puong bata ito, sinda kita ako Bicol, na makita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan, ako Bicol lang sa puso ko. Ang sa indong tiwala, iyan ang inspirasyon. Sa pagtabang kaya haloy na napanahon. Sinda sa pagserbi, warang pinipili. Yan ang AKB, ako Bicol. Nagtatabang na puong bata ito, kita ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo. Hanggang ngunyan, ako Bicol lang sa puso ko. Judy Ann Santos Agoncillo po. At yung kanta ng kanta, si Luna. Milk niya, Nestor Grow. Nestor Grow has probiotic L-Com Fortis that helps make her chan healthy para nutrients ma-absorb ng katawan. With 3 balanced meals, kumpletong nutri. Pag happy si Luna, alam kong healthy ang chan niya. Mag-Nestor Grow to grow happy. Mag-Nestor Grow na. Nestor Grow 4 is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Shop now and pay later. Just swipe it at Abenson. Pay for your new appliance or gadget essentials as late as 3 months using your credit card. This offer is open to Bank of Commerce, BDO, BPI, Metrobank, PNB, RCBC, and Security Bank. Applicable for 0% installment purchases with a minimum single receipt purchase of 3,000 pesos for 3
and 6 months term, and 6,000 pesos for 12 months term on select items. Promo is valid until December 31, 2020. Visit Abenson stores at Ayala Malls, LCC Mall, and Pacific Mall Legazpi, LCC Mall Pulangi, LCC Mall Iriga, ALDP Mall, and LCC Mall Naga. Your safety is our priority. Our stores will be observing strict safety protocols to keep everyone safe. You may also browse our website www.abenson.com. Like us on Facebook at Abenson Appliance. Terms and conditions apply for DTI FDE number 105509 series of 2020. Madyan na, magdangog na sa SDO Ligao City, Kapehan sa Radyo. Ang sarong oras na programa na mataw sa Indo ng mahiwas na kaaraman asin lehitimong impormasyon. Manungod sa mga programa, proyektos, asin mga inisyatibo kan SDO Ligao City nganing matauaning di kalidad na edukasyon ang mga kaakian. Matauning giya sa mga magurang nganing masabutan ang bagong sistema kan edukasyon asin mga lakdang kang DepEd. Ngani matauaning solusyon ang mga agyat na kag global pandemic. SDO Ligao City, Kapehan sa Radyo. Tuyong madadangog kan aldaw ning Domingo, alas 11 sundo alas 12 ng Ogto sa DZGB. Kaiba si Dr. Ces Nasalita, Senior Education Program Specialist for Social Mobilization, and Mr. Ernie N. Branquial, Acting Chief kan School Governance and Operations Division. Ano pang pighahanap nindo? Magdangog na dahil sa SDO Ligao City, Kapehan sa Radyo, may boses ka mo. Go Education! Ang programang ini hatod sa Indo ni Congressman Fernando Didi Cabrado kan 3rd District of Alban. Derechahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay resistensya nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Patibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand fortified powdered milk drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay resistensya nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Hello, anak? Nay, sira ang tiyan ko. Kay? Tapos si tatay inuubo raw. Kay? Si ate naman masakit daw ang puson. Kay? Nay, ba't puro ka Kay? Kasi may Kay ako. Sa Generica Drugstore, may K ka sa Actima Generics. Dekalidad na gamot na abot kaya. Dahil may K ka sa maginhawang buhay. Ito ng gamot nyo. K! Sa Generica, may K ka! Di kalidad na gamot na abot kaya? May K ka sa Actima Generics. Ang Actima Generics ay available sa Generica Drugstore. Problema nyo ba ang pagluwas kiharong para sa indong mga kaipuhan sa pang-urual daw? Day na po mag-worry. Yaon ang Bicol Express Delivery and Courier Services para tabangin ka mo. Kung kaipuhan nindong magbayad para sa indong mga bill sa kuryente, tubig, internet, telepono, home credit, o kaya kay kumari na pagal na magsigil sa imo, i-Bicol Express mo naan. Kung may mga ipapabakal ka mo sa grocery stores, department stores, hardware, pet shops, at kahit sa wet market, i-Bicol Express mo naan. Kaipuhang magdeposito sa bangko, mag-cash in sa GCash, magpahatod kay kwarta sa pamilya, mag-money transfer through other courier services nationwide, mag-Bicol Express. Garantisado pa pagkakatiwalaan. Walang makakakuha ng for pickup na mga in-order nyo? I-Bicol Express na. Gustong makabawi sa jowa at isurpresa ang mga minamahal? Bicol Express offers surprise delivery for every occasion. Wala bang means or access for online classes? Bicol Express delivers self-learning modules region-wide. San ka pa? Save gas, save time. Enjoy a hassle-free and COVID-free service, everything at your doorstep. Delivery fee starts at 39 pesos only. I-Bicol Express na. To avail of their services, bisitahin lamang ang kanilang page sa Facebook. Call or text 0961-013-4888 and 0945-308-6364. Tapang lang? Kulang yan. Sa ating bagong mundo, kailangan ng kapeng may tapang na di susuko. Kaya dito ka na sa bagong Nescafe Original. Dinagdagan ng kape ang previous recipe. Kaya kapeng-kape ang sarap at aroma. Mula unang langhap hanggang huling higop. Para sa dagdag tapang sa bawat pagbangon. Tikman na
ang bagong Nescafe Original. May tapak na di susuko. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Si Alden Richards po, hindi pa tapos ang laban natin sa kontrabidang COVID-19. Kailangan natin ng mga bida para matalo ito. Ikaw, you can be the solution! B. Bawal walang mask. I. Isanitize sa mga kamay, iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng 1 metro. A. Alamin ang totoong impormasyon tungkol sa COVID-19. Protektahan natin ang sarili at mga mahal sa buhay. Paalala mula sa DOH, PCOO, IITF, NTF at USAID. Wow! May bago na sa Nido Junior para sa 1 to 3 years old. Igwang bagong hitsura, bagong formula. Puan 97 pesos lang. Suggested retail price. Nido Junior. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. The unnecessary and improper use of this product may be dangerous to your child's health. Per EO 51 CA number 172 series of 2019. Mamis, iyo na gayud ini ang pinakahabutang madangog sa ngunyan. Mama, Kaya, nagdangog ako sa experts kan pigsabi nindang. Ang pinakasulit na gatas bakosan ng basta tipid sa presyo, kundi igwaman ng tamang nutrients para sa 3-year-olds. Bagong Nido 3 Plus, sakasan ng todo sa brain budak growth nutrients, kundi pinatodo man ng protection versus previous formulation. Laog na sa budget, suliton. Magdangog na sa experts. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Derechahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay Resistensya Nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Patibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay Resistensya Nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk substitute. Oy, Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby ni BM Henry. Pinky on, mo baby Pinky on, mo baby Rai para Jody si GB. Sige, 10 minutes bago mag-alas 4. Sabi ni Father Marlon Bron, sa Kutmon may ilaw na, may mga ilaw, matagal na. May mga bumbilya, padre. Wala may mga fluorescent lamp kayo dyan sa 8 century. Pero ngayon, wala pang kuryente. Lol. Merindal po, mainit na malunggay bread from Kutmon. Oy, the best. Father Marlon, merindalan mo ha. Mainit na malunggay bread. The best yan. May kuryente na po. Kailan po magkakuryente sa Barriada Legazpi? Sabi ni Ronnie Cerezo ng Bacoor. Sige sir, i-forward tayo niya. Dakulo na akong binasa. Pig-forward ko na po sa APEC sa mga sa kamit-bidta duman. Ang sa endong mga problema sa kuryente. Pati po sa mga number tabi sa smart. Tabi, forward ko naman. Hello? Yes, good afternoon po. Hapot lang ako. Opo, ano pong hapot? Ibig sabihin mo pag nagkailaw ng Legazpi, pati naman ang ginabatan. Ay, day pa po, sir, kamo sa ginubatan na abuton ta. May problema sa ibang linya tabi before ginubatan area. Maulay pa. Opo, day pa po. Tao dyan baga sa may Travisia, ining boundary kan kamaligin ginubatan. May mga problema po sa mga linya. Iyo pala. Iyo po. Kaya po, actually po, ang kuryente ngunyan, so mga areas man sana na yaon sa sakop kang Washington Substation and Bitaano Substation,
Pero sa iba nga na mga sakop kan, dahil pa man kuryente ta. Dahil pa man siguro, may nagkapurotol sa mga linya, kaya po dahil pa man talaga nag-iilaw sa iba. Basa na po. Basa na po. Yan po na bagay na, pigtatrabaho kan APEC, tabi. Kanagapursa ko si Chapat Kasubago eh. Ongoing po ang repair board. Dakol kitang mga tao na hali po sa ibang rehiyon na nagtarabang po. Mga electric cooperative. Opo, Okay. pinag na lang kami. Para mo kung nagtatrabaho man tinda. Iyo po. Hindi po. Sige po. Salamat. Alright. So yan tabi mga tugang ang ini kaya nabita Bado Washington hanggang iyan sa part kan Kamaligman sana. Tang ginubatan 3rd district yan. 3rd district ang ginubatan. Dohalan duman sa Pulanggi. Wala Ligaw area. Ini po nabita Washington, sentro kan Legazpi, Daraga, Manito and part of Kamalig area. Pasiring yan sa may parte kang Lidong. Yan. Kaya lang po, sa ibang mga areas po, dahil pa mangkikuryente sa mga oras na ito, may nagkarapsing man gayon na linya, dahil tulos na agapan, kaya dahil tulos na ibalik, tabi, nagturuang baga sa mga barangay electrician kang enot na dahil pang kuryente. Pero ngunyan, dahil na po kamukan magdot-dot na mga linya ha, baka may makuryente dyan, ha? Dahil na po kamukan magdot-dot, tabi, magkapot, ha? Kang inot ko na wala pang kuryente, pwede yan. Kaya langon yan, medyo wala pa po. Kaya, di na mo nakita, magpapara hero ka ang tabi, na mga linyang yan. Duman sa Muya, sa Barangay 8, after kan typhoon, so barangay electrician, buda so sa Rakagawad, nagturuang para sa clearing sa linya. Hello, good afternoon. Hello? Yes, sir. Magandang hapon. Magandang hapon po, bossing. Si Henry po, sa DCGB. Yes, sir. Magandang hapon. Sir Opo. Henry. Sige, sir. Baka pwedeng anong latest natin sa LPA, mga amigo, mula sa Pag-asa? Ano pa po ito? Base pa po ito sa weather advisory na binigay kaninang 11 o'clock po. Opo. Yung 11 Opo. Sige po. Itong LPA po na ating binapantayan, ito po ay papalapit dito po sa lugar po ng Eastern Visayas. At maaari po nandun na po siya sa sentro po niya, maaaring nandun na po. At ito pong nasabing LPA ay maaari po siyang mag-develop at maging isang tropical depression sa within 36 hours. Opo. At yun nga po. May dala-dala itong katamtaman hanggang sa malakas na pagulan. Kung ito po ay may bubuhos po niya. Dito po yung nandun po sa Cordines. At yun po, ang tinatahak niya ay patungo po siya sa direksyon ng west-northwest. So, base sa kanyang track sa bukas ng umaga, ito po ay maaaring nasa Romblon, pagitan ng Romblon at Panay Island. At sa bagong magtanghali, bali umaga po ng Lunes naman, ito po ay nasa labas na ng Philippine Area of Responsibility sa may West Philippine Sea. So mabilis lang po ang takbo po nito. Mabilis siya, Mabilis ang takbo niya, ha? Mabilis naman po. Nakakinta ba to? Nakakinta o nakasiksta? Oo. So ibig sabihin po, ngayong gabi hanggang bukas, dadaan siya sa, tama ba? Sa may Giwan siya Eastern Samar. Dadaan siya ng Masbate, ngayon hanggang bukas po, paring Mike? Ano po siya, bali tatahakin po niya. Patungo po siya dun sa between, dito sa, yung southern portion ng Masbate. Walang pagbabago, yung direksyon niya, ha? Yung kaninang umaga? Halos walang pagbabago po ito. Walang pagbabago. So ngayon, papunta siya ng Eastern Samar sa may Giwan area, then papasok siya ng Masbate, southern part ng Masbate. So ngayon, maaaring nasa Giwan Eastern Samar, maaaring nandun na po siya sa area. Oo. Kasi medyo mahirap makakuha yung sentro nito. Ito kasi LPA lang siya. Oo nga. Kaninang, di ba, anong oras? 11 kanina? Ilan ang distansya niya po from Giwan? 11 o'clock kanina or 10 o'clock? Nasa 205 kilometers. Ayun. Ng Giwan Eastern Samar. So medyo ilang oras nang tinakbo niya? 1, 2, 3, 4, 5. Mga 5 hours na more or less, ano?
Oh, so medyo nandoon na yon. Mukhang nandoon na yata sa LAC area nandun yun. na po yun. So ang susunod niyan, dadaan siya ng Bicol area, Southern Masbate. Southern Masbate, ang ano niya. Oh, then bukas baka labas na po siya ng sa may Romblon ano? Romblon area. Sa bukas ng umaga, sa ano sa area ng Romblon, Panay, sa gitna po ng Ayun. So mukhang hindi siya madidevelop na tropical depression habang nandito sa atin ano? Paring Mike. Opo, ang tropical depression niya, maaari pa siya sa West Philippines na eh. Oh, so doon siya madidevelop na bagyo. Opo. Sa West yun Philippine ang, Sea. Yung malaking mas possibility niya. Oh. Kasi within 36 hours. Dadaan ba siya doon sa mga infrastructure ng China, pinagawa ng China? Dadaan ba siya doon? Doon siya mag-iikot-ikot ha, sa pinagawa ng China. Diba? Doon siya madidevelop. Susubukan niya yung mga infrastructure ng China kung maganda ang paggagawa. Mag-stationary. Oo nga. So ang handaan lang natin dito paring Mike, ulan po ano, sana mahinang ulan ano? Yun nga po, kanina medyo nag-uulan. Tapos ito, hindi po. Pero medyo yung cloudiness niya, nandyan lang. Oh. So huwag lang magkaroon ng masyadong disturbance at baka ibuhos na to. Oo nga. Hay, Diyos ko, walang pag-asang kung bukas? Makasampay man lamang sa labas? Ay, pwede. Pwede? Dahil dahil lumampas na to, medyo malayo ang ano ito. Baka lumampas ano? Bukas, di ba? Panay na siya eh. Wah, talaga. So may chance ang lumabas ang araw bukas? Meron. Iyon, no. Kaya lang, baka mamayang gabi umulan, iyon ang paghandaan din natin, ano. Yun, Okay. ang paganda natin. Dahil mas malaki siya sa atin. Pwede tayo masumampay sa labas bukas, ha? Sige. Pare Mike, maraming salamat, ha? Okay, magandang hapon. Okay, thank you. Alright. Michael Francisco ng Pag-asa Legazpi. Ang tawag ko sa kanya, paring Mike. Yan ha. So, di pa siya na-develop mga tugang bilang sarong bagyo. Pero ilingonin do ha, within 24 to 36 hours, maluwas siya sa tuyang area na LPA. Medyo good news to. Kisa nag-agi sa tuya na sarong tropical depression, di ba? Medyo good news yan. Father Jing Pinilla. Sa pag-agi niya, LPA sa tuyang lugar, paluwas duman sa West Philippine Sea, sa Romblon, West Philippine Sea, duman madidevelop na bagyo. Titestingon gayo duman so. Mga pinag-ibukan China kung kumusta man nga niya. O bueno, alas 4 na. So mga nag-text tabi sa kuya na ng mga daing kuryente, dakulon tabi, ipo-forward ko tabi sa APEC ha. Taram ko igwasin na diyang kitim na mag-aayos po para sa kuryente ninda. Hello? Hello. Yes po. Hello. Yes po. Good afternoon. Opo, good afternoon po. Busay. Sige po. Ay madam, arog kayo ni. Mas maray pong i-text mo tabi sa ko, tanganing forward na lang po ako, yo. Mas maray pong i-text mo sa kuya, tanganing na ang gigibong ko, sige lang ang forward ko tabi sa APEC. Iya po? Tinext mo na? Sige po, ilingo ko po taon-taon, ha? Salamat. Okay, sige po. Alas 4 na, masunod na mga tugang si Kagawad ng Dawal today sa GB. So, baka magluwas lamang sa Agasol daw. Pwede na maglaba. Okay, sige po. Salamat kasi ng pagantabay, Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. God bless us all, mga tugang GB as all. Di po malingaw, mga tugang, nakita po mga G sa satuyang, sa diri, asin po para sa gabos, tanganing makabangon, giraray, nin makaskas, mga tugang an mga tinamaan kan bagyo. Mikita digdi sa 2nd District, Legazpi, Daraga, Maugma, taday kitang masyadong nagulpi. Pero girumdumon niya to, ang mga kababayan niya to sa 1st District, sa parte kan 3rd Distrito, Kanalbay, asin po mga tugang sa ibang parte kan Camarines Sur, asin po Katanduanes, na sana po maging makaskas ang sendang pagbangon. Salamat, Henry Maceda po. Goodbye. Next na, kawawang batay, lobo, hininga, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex World Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana, Plemex na. Sa Ubon
gawa ng Baby Pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for kids na. Basta Lagundi, Lemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Challenging kan panahon mo niyan, Madi. Challenging ang panahon. Mas masakit mag-budget. Masakit talaga mag-budget. Maringani na may doble ang savings. Doble ang savings? Iyo, doble ang savings sa New Milo Twin Pack Promo. New Milo Twin Pack Promo? Busog sa milk, cocoa, as in energy-releasing nutrients, as in save 2 pesos sa kada twin pack. Save 2 pesos? Gana! Bakal na kita. Bakal na kita ni New Milo Twin Pack. Bagong Milo Twin Pack Promo. Save 2 pesos versus suggested retail price of Milo 24-gram sachet. Promo runs from March 1, 2020 to June 30, 2021. Per DOH FDA CFR permit number 0114 series of 2020. Hi, Mami! Si Marian Rivera ito. Sa dami ng information ngayon, are you sure you're following the right advice? Pagdating sa health ng kids ko, we only listen to health experts at doctors na trusted para sigurado. Kaya we only drink what most doctors recommend. Wilkins Distill. Most recommended by doctors. Trusted by moms. To keep our family safe. Wilkins Distilled, a product of the Coca-Cola Company.